told me, but Okay? yeah. Thank you. Thanks. Sa mga di nga pala nakakaalam kung saan to, nasa Costco ako. Parang SNR siya sa Pilipinas. Hindi parang, SNR talaga siya. Costco lang pangalan. So ito, nakakuha na tayo ng itlog. Okay na. Tapos ang boxing. Bus ang pera ni George. Oh shit, bibili pa pala ako ng sabon. 14 na sabon. Ay. Ewan ko ba, sana naman di umabot ng $300 tong mga pinagbibili ko. Hindi, GG talaga. Sabong. Yun. Meron sila 16 bars. Nice one. Kaso, gusto ko yung dry oil para mabango. Kaya mo na, okay na to. Tara na. So, pakita ko lang sa inyo yung final yung final na laman ng cart natin. So yan, 3 Brookside, 16 pieces na Dove, 2 Fruit Loops, 1 munchies, itlog, hotdog, bacon, 7 na almonds, 2 pieces. Patayin nyo. Magkano yun? Hey! Yeah, go ahead, man. Yun, may mabait na ayun yung kanina nag-ano sa akin ng card. Kumuha ng card ko. Sinuggest sa akin, i-avail ko na lang daw yung parang VIP card nila. Kasi mas mataas sa normal na para magkakaroon daw ng coupon kasi daw ang dami ko daw binili. Sabi ko sa kanya, minsan lang naman kasi ako bumili ng ganito kaya yung regular lang yung anuwa ko. So sana hindi ako magsisi. Yun, dito na ako sa cashier. Pumipila lang ako. Mamaya na lang. So yun, tapos na mag-grocery. Ang nagastos ko ay $270. Diyos ko po. Patay na, naglason. Anyway, okay lang yan. Para naman sa mga kapamilya ko yan. Ito nga yung rason ba't ako nandito sa Canada. Para magpapaldo. Para mabigay kahit paano sa mga pamilya ko. Konting tulong man lang kasi sila yung nagpalaki sa akin, sila yung nagaruga sa akin, kaya everything's worth it. For some reason, I can't film at Costco. Sinita ako ng isang babae. Kaya ito, low-key na nagbibideo lang ako. Kakain muna ako ng pizza, tapos uwi na ako. Kasi hassle. Hindi ko kaya pumunta na superstore, ang dami ko nabili. Okay, bye-bye. See you. So yun babalik na ako. Dito na ako sa taxi. Sobrang lamig sa labas. Hindi ko na ako nakapunta na superstore kasi ang dami kong bit-bit. Anyway, mamaya na lang update ko kapag nasa bahay na ako.
para sa vlog. Let's go. So yun, balik na naman tayo sa taxi. I mean, magta-taxi na naman tayo para sunduin ang aking lola at mag-grocery. Hassle bro, hassle. Pero okay lang, minsan lang naman to, kaya sulitin ko na. So ayan, dito na kami sa mall. Sama ko na yung lola ko. Ano masabi mo sa bago mong gupit? Ay, ano pa? Bagay ba? Meanwhile. You gonna take a picture of this bad boy? Oh, okay. Yeah, this is the new Sleepy. We're just making a new tester. Oh, okay. Yeah. So that's the big one, right? Yes, it is. How much are these? So the large one is $19.95 and the small is $9.95. Okay, I'll take one of these. Awesome. That place smells so good. Siguro kung tumambay ka doon ng mga 30 minutes, kakapit na yung amoy sa'yo kasi sobrang bango doon. So yan, nakuha ko na yung bibiling ko para kay Chemi. Sleep, nakita ko sa Facebook, sleepy, pampatulog daw to. Ewan ko effective. So I was saying, nabasa ko sa Facebook na nakakatulong daw siya mga pampatulog. So, binila ko si Chemi kasi minsan hirap siya makatulog eh. So, ewan, try niya kung effective. Sana effective para good vibes. Alright? Mamaya na lang guys kasi marami ng oat at pinagkakatingingan na ako. Mukha na akong tanga dito. Mamaya na.